Magandang tanghali Pilipinas, ngayon ay Lunes, Pebrero 17, 2020. Ito ang Agila Balita. Sa pahintin tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angelo Palmones. Sa una ng mga balita. Pamahalaan, pinaplano na ang paglilikas ng mga Pilipinong sakay ng Diamond Princess na nakadaong ngayon sa Yokohama, Japan. Pagbawi ng travel ban sa Hong Kong, kinukonsidera ng pamahalaan. Talamak na bayaran para makapasok ang mga Chinese POG workers na bunyag sa pagdinig ng Senado. Mga kumpanya ng langis magpapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa balitang pulis, 25 babae, kabila ng isang minor de edad, nailigtas sa 5 resto bar sa Valenzuela. At sa balitang abroad, higit 1,000 abogado sa Amerika pinapatalsik si Attorney General William Barr. Sa detalye ng mga balita, tanging ang Northern Luzon na lamang ang naapektuhan ngayon ng amihan. Sa weather forecast ng DOST Pag-asa, makulimlim na panahon ang mararanasan sa Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley na mayroong mahihinang pagulan dahil sa amihan. Ang Metro Manila naman at nalalabi pang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap na papawirin ng iiral, merong isolated na pag-ulan. Sa buong Visayas at Mindanao naman, makararanas din ang isolated na pag-ulan dahil naman sa easterlies. Ang biglaang buhos ng ulan ay mararanasan sa hapon o gabi. Dahil sa amihan, nakataas ang gale warning sa mga baybaying dagat ng Northern Luzon. Kabilang dito ang mga sumusunod na lugar: Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Island, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Northern Quezon, kabilang ang Polillo Island, Northern Bordeos, Northern at Eastern Coast ng Patnanugan, Jomalig, Quezon. Sa susunod na 2 hanggang 3 araw, sinabi ng Pag-asa na wala namang bagyong makakaapekto sa bansa. Tumaas na ang naitalang temperatura sa ilang bahagi ng bansa kaninang umaga. Ito ay dahil sa paghina ng amihan na nakakaapekto na lamang ngayon sa Northern Luzon. Ayon sa DOST Pag-asa, alas 5 ng umaga kanina naitala ang sumusunod na temperatura sa ilang lugar. Pag-asa Science Garden sa Quezon City, 22.2 degrees Celsius. Baguio City, 16 degrees Celsius. Tanay Rizal, 20.4 degrees Celsius. Lawag, 23 degrees Celsius. Clark, Pampanga, 23.1 degrees Celsius. Una nang sinabi ng Pag-asa na bagamat tatagal hanggang katapusan ng Pebrero, ang pag-iral ng amihan, hihina naman na ito. Muli namang nabawasan ang antas ng tubig sa Hanggatam sa nakalipas na magdamag. Sa abiso pa rin ng Pag-asa Hydrology, alas 6 kanina umaga, nasa 202.57 meters ang water level ng Angat Dam. Malayo ito sa normal high water level ng dam na 212 meters. Wala namang pagbabago sa antas ng tubig sa Ipo Dam na nasa 100.13 meters, habang ang Lamesa Dam bahagya pang nabawasan 77.68 meters. Nabawasan din ang water level ng San Roque, Pantabangan at Magad Dams, habang nadagdagan naman ang water level ng Ambuklao, Binga at Caliraya Dams. Nakapagtala ng magkakasunod na pagyanig sa Davao Oriental at Davao Occidental kaninang madaling araw. 1:08 ng madaling araw na itala ang magnitude 3.2 na lindol sa Governor Generoso, Davao Oriental. Ang epicenter ng pagyanig, 117 kilometers southeast ng Governor Generoso. Ayon sa DOST PBOC, 68 kilometers ang lalim ng lindol, tectonic ang origin. Samantala, alas 2:07 naman ng madaling araw nang maitala ang magnitude 3.5 na pagyanig sa Don Marcelino, Davao Occidental. Ang pagyanig ay naitala sa layong 31 kilometro northeast ng Don Marcelino. May lalim na 87 kilometers ang pagyanig, tectonic din ang origin. Naitala naman ang instrumental intensity 2 sa Malungon, Sarangani. Kapwa naman hindi inaasang magdudulot ng pinsala ang dalawang pagyanig. Niyanig din ng magnitude 3.5 na lindol ang San Pablo City sa Laguna. Naitala ang pagyanig sa layong 8 kilometro southwest ng San Pablo City. Alas 4:41 ng madaling araw. Tectonic ang origin ng lindol, may lalim na 4 na kilometro. Naitala ang intensity 4 sa San Pablo City at sa bayan ng Malbar sa Batangas. Hindi naman inaasahang magdudulot din ng pinsala ang naturang pagyanig. Umakyat na sa 1,765 ang bilang ng mga namatay sa coronavirus disease o COVID-19 sa China. Ito ay makaraang makapagtala ng 100 na panibagong bilang ng mga nasawi sa Hubei Province sa nakalipas na magdamag.
Dahil dito umabot na ng 1,770 ang global death toll ng COVID-19, kabilang ang tig-iisang nasawi sa Hong Kong, Pilipinas, Japan, France at Taiwan. Umabot naman sa mahigit 71,000 na ang bilang ng tinamaan ng sakit sa iba't ibang panig ng mundo. Sa nasabing bilang, mahigit sa 70,500 ay nasa China. Pumapangalawa ang Japan na may pinakamaraming kaso umabot ng 414. Sumusunod ang Singapore, 75 na kaso, Hong Kong na nasa 57 kaso. Sa Taiwan, isang 61 taong gulang na taxi driver na may diabetes at hepatitis B ang namatay dahil naman sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ang pagkasawi ng lalaki ang unang fatality na naitala sa Taiwan at ikalima naman sa mga nasawi sa labas ng mainland China, habang may 20 nagpositibo na rin sa COVID-19. Ayon sa Health Minister na si Chen Shih-kun, ang nasawing lalaki ay hindi lumabas ng kanilang bansa, ngunit ang mga kliyente nito ay pawang mula Hong Kong, Macau at mainland China. Dagdag pa ng Health Minister na kumpirma na isa sa mga miyembro ng pamilya na namatay ay positibo na rin sa virus. Ito ang unang kaso ng local transmission. Patuloy naman ang investigasyon at paghahanap sa mga naging posibleng pinagmula ng virus. Nagsimula ngayong Lunes, February 17, ang testing sa mga pasyenteng may sintomas na may kaugnayan sa COVID-19 at mga bumiyahe sa ibang bansa. Umakyat na sa 27 bilang ng mga Pinoy na nagpositibo sa COVID-19 dahil pa rin sa cruise ship na nakadaong sa Yokohama, Japan. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Japan, 16 pang Pinoy ang nadagdag sa mga nagpositibo base sa panibagong batch ng mga resulta na inilabas ng Health Ministry Office ng Japan. Gaya ng ipinatupad na protocol ng Japanese Health Authorities, ang mga panibagong nagpositibo ay agad na ibinaba ng barko para madala sa ospital. Tiniyak naman ng Embahada na araw-araw nakakakuha sila ng update sa kalagayan ng mga Pinoy na nagpositibo sa sakit. Habang tuloy ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa Japan upang matiyak na maayos ang kalagayan ng mga nananatili pang nakakwarantin sa loob ng barko. Pinaplansya na ng pamahalaan ng planong paglilikas ng mga Pinoy na sakay ng cruise ship na Diamond Princess na nakadaong sa Japan. Ito'y bunsod ng patuloy na pagtaas ng kaso ng tinamaan ng COVID-19 sa nasabing barko. Sinabi ni Health Assistant Secretary Maria Rosario Bergeri, nakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa shipping lines ng Princess Cruises para sa proseso. Naghahanap din ng panibagong quarantine facility ang gobyerno sakaling mailikas ang mahigit 500 sakay ng barko na karamihan ay crew. Masyado silang marami para dalhin sa New Clark City sa Kapas Tarlac. Una rito, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III, bibigyan ng kalayaan ng mga Pinoy na luna ng barko na magpasya kung nais nilang magpalikas o nais pa nilang manatili doon. Nagpapalikas na ang mahigit 100 Pinoy na stranded naman sa Macau. Nasa 134 na mga Pinoy ang stranded sa Macau na umaapila sa pamahalaan matapos na magpatupad ng travel ban ang Pilipinas mula sa mga patungong Macau dahil pa rin sa COVID-19 scare. Bagamat pwedeng bumiyahe pabalik ng bansa mga Pinoy na galing na Macau, wala naman silang makukuhang flight dahil kanselado na ang mga biyahe ng mga eroplano. Lumagda ng petisyon ang nasabing mga Pinoy para ihirit sa gobyerno ang paglalaan ng chartered flight upang sila ay makauwi na ng bansa. Ayon sa Philippine Consulate Office sa Macau, patuloy na nakipag-ugnayan ito sa pamahalaan upang makapag-clearance ang flight na mag-uuwi sa mga Pinoy. Hinimok din ng mga Pinoy na sagutin ang form at mga katanungan na sa Facebook page ng konsulada kung nais nilang makauwi ng Pilipinas. 26 na Pilipino sa Japan at isang Pinoy sa UAE nagpositibo sa coronavirus disease ayon naman sa Department of Foreign Affairs. Detalye mula kay Mean Corbera. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na umaabot na sa 27 Pinoy ang nagpositibo sa novel coronavirus. Ayon sa DFA, 26 sa naturang mga Pinoy ay kabilang sa mga sakay sa Diamond Princess cruise ship na una nang na-quarantine sa Japan. Kasama sila sa mahigit 500 crew ng barko, habang na isa pa ay ang Pinoy na nagpositibo naman sa COVID-19 sa UAE. Sa isang mensahe, sinabi ng DFA na may ugnayan ng Interagency Task Force sa Japanese Embassy para sa pangailangan ng mga Pinoy. Ipinoproseso na rin ang posibleng pagbabalik at pag-quarantine sa bansa ng iba pang Pinoy na wala pang virus. Nauna nang sinabi ng Japanese Health Ministry na lahat ng crew at pasahero ng cruise ship ay isa sa ilalim sa pagsusuri ngayong araw kung saan inaasahang may lalabas ang resulta kasabay ng pagtatapos ng quarantine period sa February 21.
Para sa Eagle News, may Ann Corbera, IM1 with 25. Inilikas ng pamahalaan ng Amerika ang kanilang mga mamamayan na sakay ng cruise ship na Diamond Princess na nakadaong sa Yokohama, Japan. Ito ay makaraang umakyat na sa 355 ang kabuuang bilang ng nagpositibo sa COVID-19 mula sa nasabing barko. Mula sa barko, isinakay ng bus ang mga nilikas na American passenger at saka dinala sa paliparan. May 400 US citizen na sakay ng barko. Pagdating sa Amerika, ang mga nilikas ay muling sasailalim sa 14-day quarantine period sa Travis Air Force Base sa California at sa Joint Base San Antonio, Lackland sa Texas. Ang ibang Amerikanong pasahero naman ng cruise ship ay tumangging magpalikas. Anilang patapos na ang kanilang 2 linggong quarantine sa barko at ayaw nilang muling magpa-quarantine pa ng 2 linggo pagdating naman ng US. Kinukonsidera na ng pamahalaan ng Pilipinas ang pagbawi sa travel ban sa Hong Kong. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Boy Locsin, maaaring bawiin ang travel ban sa susunod na 2 linggo. Ipinutupad ang travel ban sa Hong Kong, Macau at China bilang hakbang ng gobyerno ng Pilipinas sa kumalat na sakit na coronavirus disease 2019. Ayon kay Locsin, magandang medical facilities sa Hong Kong kung kaya't agad na natutugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino sakaling magkasakit man doon. Domino effect naman ang trading status ng China dahil sa epidemya ng coronavirus maaaring maramdaman din sa pandaigdigang pangkalakalan ayon sa Malacanang. Detalye mula kay Eagle News reporter Big Samindak. Nagpahayag ng pangamba ang palasyo ng Malacanang hinggil sa magiging epekto sa pandaigdigang ekonomiya at kalakalan ang coronavirus. Babalikan ko. Na kinakailangan ang paghanda nito hindi lamang ng Pilipinas, kundi ng iba't ibang mga bansa sa daigdig na mayroong trading partner o nagiging trading partner nito ang bansang China. Ayon kay Andanar, totoong ang 30% ng mga manufacturing company na kung saan ay nagkakaroon ng pag-angkat ang iba't ibang mga bansa ay nanggagaling sa China. Umaasa naman si Andaran na sa lalong madaling panahon ay mareresolba na at matatapos na ang problema sa pagkalat ng nakamamatay na virus. Vic Somentak, Eagle News, ay amuan with 25. Kasama natin ngayon si Undersecretary Nep Malaluan ng Department of Education. Yusek, magandang tanghali po. Yusek? Yusek? Yes. Yusek, Nep, magandang tanghali po. Yes, magandang tanghali po, kung Apo. Yusek, medyo nakababahala. About 70,000 ang mga estudyante sa Bicol ang hindi marunong bumasa pero nakagraduate ng grade 6. Magpo-press con nga kami ngayong alauna. I'm on my way to a press con that the Secretary has called to give context to this data that was released from the region. This is without prejudice dun sa actual finding. We will make some data corrections because this was done in passing in a press conference that the region did on its interventions dito nga sa sulong edukalidad na campaign ni Secretary Quiones to push for quality. And itong PhilErie, ito yung Philippine Informal Reading Inventory. Ito ay isang diagnostic tool na binibigay natin sa mga guro para magkaroon ng assessment din sa kanilang mga estudyante sa pag-umpisa ng pasukan. Kung sino ang mga kailangang tutukan ng mga estudyante nila. Hindi ito isang test for all grade levels kung hindi itong test na ito ay nakaayon doon sa expectations sa reading proficiency doon sa kanilang grade level. Okay. At I think the date, the final validated date is lower than that data that was released. But nonetheless,
ay meron talagang mga estudyante na based on this reading diagnostic tool ay nahihirapang magbasa at yun nga ang tinututukan natin. So ito'y pre-test, itong nailabas na ito ng region, ito yung sa umpisa ng pagbubukas ng klase in July and August. At base dyan, dyan tinutukoy yung mga bata na kailangan ng interventions during the school year. So, Yusek Nep, correct natin yung report ha. Nahihirapang bumasa, hindi naman hindi marunong bumasa. Yes, dahil ito ay adjusted to the grade levels ng mga bata. Dibawa, kung grade 4 ka, ay ang reading diagnostic tool ay nakaayon sa curriculum at saka doon sa antas ng pagbasa na kailangan sa iyo. So, in other words, it does not really translate to illiteracy at the higher grade levels. Pero meron talaga non-reader na nahihirapan unawain yung mga words and sentences at bukod pa dyan, yung sumunod na level dyan ay yung tinatawag na frustrated reader. Yun naman yung hindi ibig sabihin, kayang i-apply yung kanilang napapasa dun sa learning competencies, halimbawa math and science and other subjects at that level. But gusto ko lang din i-contextualize na bahagi ito ng efforts natin na i-address yung usapin ng kagitan ng edukasyon. We have shifted our reform focus from access to quality. At so, kasama ito sa efforts, pati yung PISA na nilahukan natin is precisely to see where our students are. And we confront and acknowledge these issues na kailangan tugunan. So, ang ibig sabihin lang nito parang quality ng comprehension. Ang ibig sabihin, not necessarily unable to read. Yes, meron ibig sabihin, kung talagang hindi makabasa, it will not be the actual number. Kasi nga, adjusted yung test nila per grade level. In other words, kung ang expectation sa isang grade 5 or grade 6 base sa curriculum, meron kaming diagnostic tool for reading. So, hindi ibig sabihin ay i-test dyan na tinitingnan kung hindi ka pa marunong magbasa o marunong kang magbasa. So, parang level dyan for each grades. At talagang ginagawa yan at the beginning of the school year, kaya ang lumabas dyan, tawag nila ay pre-test, para tukuyin kung sino yung mga estudyante na kailangan ng mga ibig sabihin, more reading intervention than the others para maka-catch up sila. Yusek, hindi kaya resulta ito nung policy natin na walang maiiwan? Yung lahat pinapapasa? Well, una, yung nilinaw na namin na walang policy niyang tinatawag nila colloquially na mass promotion. Ibig sabihin, although we acknowledge na dahil sa past policy siguro, kagaya nung pag-link nitong dropouts at saka noong repeaters dun sa performance evaluations sa mga schools ay na-incentivize ang pagpapasa. But that's not the policy. And what is more important now, kaya nga nagkakaroon tayo ng diagnostics na ganito, like PISA, National Achievement Test, at tinitingnan niya na mabuti, para makita natin kung talagang at the system level ay ma-validate natin yung performance and proficiencies of our students. At hindi naman natin yan maipagkakaila dahil dun nga sa PISA that we joined for the first time, we have ranked quite low. Yes. May next question. Kung ganito kung pagpalagyan natin hindi 70,000 ano, may mga pagbabago sa numero. Pero hindi pa rin ito nagre-reflect, hindi naman ito nare-reflect kasi diyan ho ba sa Bicol
hindi sila nabibigyan ng performance bonus? Wala naman tayong report, di ba? So nabibigyan sila. So ano kaya yun? May problema talaga doon sa assessment or may nagdoktor ng report? And then, ibig sabihin kasi, as I mentioned, ito ay effort nga na pagtasa where our students are. Kaya, in fact, the data is coming from the Department of Education itself. Kagaya din ng pag-count natin dun sa PISA. Pero malalim yung problema at solusyon dito, like as I mentioned, ang apat na key areas nitong sulong edukalidad. Una-una, yung review ng K-12 curriculum. And among the preliminary results that were presented to us, and the fuller result will be sometime in March, masyadong siksik na siksik o congested yung ating K-12 curriculum. So, sa pagdanasa na magsiksik ng napakaraming kaalaman ay it sacrifices naman yung time for mastery of foundational skills. Ay will be addressed. And then the other is itong quality or proficiency of our teachers themselves. So matagal-tagal na magiging laban natin itong education quality. We have acknowledged this to be the biggest challenge of the education, basic education today, more than the issue of access. Kasi lahat napakataas na ng participation rates natin from kindergarten to grade 12. Most of our children and youth are in formal education, pero ang hamon sa atin is not to just provide any type of education but quality education. Kaya nga natural na in this trust ay makita natin yung datos expressing where we are in terms of quality, because that's our first step, is to know where we are, acknowledge the problem, and address them. So, in fact, hindi nga independent studies ang pinanggagalingan nito. These are nanggagaling mismo the effort itself that we are looking at these issues on quality, because that's the focus right now of our reforms. All the way to the cabinet, the secretary has raised this as the key challenge and has the full support of the President and the Cabinet of measures that we are doing to address the issue of quality. In fact, Yusek, we acknowledge the transparency ng DepEd. Dahil kung talagang gusto nating itago ito, hindi nyo na ito ipapublicize, ano ha? Na ganun yung resulta ng study. Would you now consider, sabi nyo nga din, masyadong congested, masyadong maraming pinag-aaralan yung mga kabataan, would you consider reducing the content ng pinag-aaralan ng mga bata? Kasi nung tayo naman nasa elementary, Yusek, Pepe and Pilar lang ang pinag-aaralan natin, di ba? Di ba? Ganun ka-basic eh. Medyo memorize ko pa yung si Bantay. Panahon na yan in the short stories. But pero hindi rin static itong standards of quality, kasi yung sa PISA, mapapakita to na ang complex ng expectation at the global level ng standards ng pagbabasa at saka sa math and science. Halimbawa, dun sa reading lang, ay first level lang yung kakayahan mo talagang magbasa at magsabi na itong pangungusap na ito ay make sense or not. Pero dun tayo nagkakaroon ng problema dun sa higher levels of reading proficiency, yung talagang pag-unawa ng isang malalim, hindi lang sa isang test course, pero ngayon, even in the test exam ng PISA, ay multiple sources na, dahil yan na ngayon ang at the global level na kinakaharap ng mga bata, na lalo na through the internet-based information on a single subject matter. It's not just one piece of article or reading that you have to do. So you must be able to identify relevant information, analyze information critically, kahit yung what's fake and what's mahihirapan. So,
Oo. Oo, Yusek, nahihirapan. mahirapan talaga sila sa higher education kung ang sa basic education pa lang, mahina na yung comprehension. Di ba? Kaya, Pero may caution ako dyan. Ibig sabihin, it na net because our teachers are also from higher education institutions at dapat ay sila ay makasabay din dito sa mga demands of quality at this time. So this must be a coordinated effort itong pagharap natin sa issue ng quality. Anyway, abangan namin yung press conference nyo, ma'am, yung alauna, Yusek. Maraming salamat po. Yes, maraming salamat. Magandang hapon. Magandang hapon. Si Undersecretary Nepomuceno Malaluan ng Department of Education. Magmabalik pang Agila Balita. Agila Balita. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Agila Balita. Pagkakaroon ng direct flight sa Hong Kong, Taiwan at Singapore mula sa Mindanao, isinusulong naman sa Kamara. Detalye mo na kay Eagle News reporter Eden Santos. Minungkahi ni Agusan del First District Representative Lawrence Fortun sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na magbukas ng mga ruta sa Hong Kong, Taiwan at Singapore na direkta sa Laguindingan Airport sa Mindanao. Ito ay matapos na buksan ng operasyon ng Sangli Airport sa Cavite na mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ang nanguna sa ceremonial opening ng paliparan. Ayon kay Fortun, miyembro ng House Committee on Mindanao Affairs, magiging malaking tulong ito sa lalong ikaluluwag ng trapiko sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon niya, mababawasan din ang mga naaantalang flights na nakakaapekto naman sa mga pasahero mula sa Mindanao dahil sa hindi na sila kailangan pang mag-stop over sa NAIA. Naniniwala ang kongresista na makatutulong din ng malaki sa ekonomiya ang pagkakaroon ng direct flight sa Mindanao ang mga nasabing bansa. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am 1 with 25. Magpapatupad ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa linggong ito. Sa abiso ng Shell, Petrogas, Sea Oil, Clean Fuel, may dagdag na 35 sentimo sa kada litro ng gasolina. Matatapyasan naman ng 10 sentimo ang kada litro ng diesel at kerosene. Epektibo ang oil price adjustment ng Shell, Petrogas at Sea Oil sa Martes, February 18, simula alas 6 ng umaga. Magsisimula naman ang pagbabago ng presyo ng mga produktong petrolyo ng Clean Fuel sa Miyerkules, February 19, alas 12:01 ng madaling araw.
Inaasahang mag-aanunsyo na rin ang iba pang kumpanya ng langis sa magiging pagbabago sa presyo ng mga produktong petrolyo. Matapos naman ang halos 5 buwan na konstruksyon, pinasinayaan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Phase 1 ng Sangli Airport sa Cavite City. Isa ito sa mga proyekto ng DOTR at ng pamahalaan upang ma-decongest ang Ninoy Aquino International Airport. Si Early Bringa sa detalye. And now we will witness the unveiling of the Sangli Airport marker in 3, 2, 1. A round of applause, everybody. Thank you. Pinasinayaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Phase 1 ng 2.4 kilometer ng Sangli Airport na matatagpuan sa Cavite City. Matapos ang ipag-utos ni Pangulong Duterte ang konstruksyon ng Sangli Point International Airport Project. Maaari na itong magamit ng mga domestic flights na makakatulong naman sa pagde-decongest ng Ninoy Aquino International Airport. Magsisilbi din itong feasible option para magbigay serbisyo sa mga general aviation at turboprop cargo operations. Kung meron mga eroplanong gumagalaw sa NAIA at sila mag-ooperate na dito, hindi ba luluwag yung NAIA? Pangalawa, kung madadami mga puwertong pagdadaungan, pagliliparan at dadatnan, hindi ho ba mas makakadagdag sa tinatawag na mobility and convenience? Ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, bahagyaan na ito ng proyekto para mapaluwag ang pangunahing paliparan sa bansa. Pinuri naman ng Pangulo si DOTR Secretary Arthur Tugade sa naging kinalabasan ng nasabing proyekto. Pero sa talumpati ng Pangulo, sinabi nitong hindi na niya papayagan ang gagawing reklamasyon sa karagatan para makapagtayo ng infrastruktura. I will only allow maybe plans or whatever reclamation if it is in connection with a government project. I will not allow massive reclamation for the private sector. Not now. Because if you approve one, you approve all. Ganun yan. Kailangan kung anong sabihin ng Presidente, sundin natin. At kung makukumbinsi naman siya at makikita yung kahalagaan ng reklamasyon, at the same time, balancing the requirement of nature and balancing the requirement of environment, hindi ba kailangan silipin at bigyan pansin din yun? Dahil sa pagkabuo ng nasabing airport, ma-accommodate na ng NAIA ang mas marami pang mga commercial flights. Positibo naman ang Cavite government sa panibagong infrastruktura na ito at anila magiging malaking tulong ito hindi lamang sa turismo kundi sa iba pang aspeto. Ang project naman ito, hindi siya, although local in origin, hindi kami parochial tumingin. Mas importante sa amin, ma-develop to. As a byproduct, ma-develop ang province. Pero mas importante yung Pilipinas, ma-develop yung buong bansa. Ito, if you put the airport, so many jobs will be created, but it will develop the country as much as it will develop Cavite. Samantala nakatakda namang itayo ang iba pang phase ng Sangli Airport na magiging panibagong pasilidad at maaari na ding maging daan para sa mga international flights. Ayon sa Department of Transportation, itong Sangli Airport na ito ay isa sa kanilang proyekto para mapaluwag at mapaganda ang transportasyon dito sa Pilipinas, lalo na ang mga paliparan dito sa Pilipinas katulad na lamang ng NAIA. Bukod dito ay magkakaroon pa sila ng marami pang proyekto sa mga susunod pang panahon na magpapaganda ng transportasyon at higit sa lahat na makakatulong para mas mapaganda pa ang turismo ng bansa. Mula rito sa Cavite, para sa Eagle News, Irvingas, I'm 1-25. Division Chief Gripon Medina itinuturong responsable sa modo sa pagpasok ng mga Chinese POGO workers. Detalye mo na kay Eagle News reporter Mean Corbera. Itinuro ng mga opisyal ng Bureau of Immigration si Port Operations Division Chief Gripon Medina na responsable sa mabilis na pagpasok at VIP treatment sa mga Chinese POGO workers sa Ninoy Aquino International Airport. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ng mga opisyal ng BI na si Medina ang binigyan ng full authorization para sa mga reforma sa immigration. Pero ayon kay Medina, wala siyang alam sa umano'y pagbibigay ng VIP treatment sa mga Chinese POGO workers. Ngayon niya lang raw nakita ang video na ipinakita ni Sir Judicial kung saan ini-escortan pa na tila mga VIP ang mga Chinese. Kilala niya raw ang immigration official na nasa video
pero sinibak na raw ito sa pwesto. Hindi naman kumbinsido si Hontiveros na walang alam ang mga immigration officials sa tinaguriang pastillas operations. Babala ng senador maaari makasuhan ng mga ito ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at batas sa human trafficking. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, AM1 with 35. Hukom na magdedesisyon sa kasong kinasasangkutan ng mister, sinibak naman ng Korte Suprema. Detalye mo kay Eagle News reporter Moira Encina. Tinanggal sa serbisyo ng Korte Suprema isang hukom dahil sa hindi pag-inhibit sa kaso na kinasasangkutan ng mister nito. Sa 16 na pahinang per-term decision ng Supreme Court, itinawalang bisa ang lahat ng retirement benefits maliban sa mga naipong leave credits kay Judge Annalise Aldea Arocena ng San Jose City, Nueva Ecija Municipal Trial Court in the cities. Ang kaso laban sa judge ay naggat sa isang anonymous complaint. Batay sa reklamo, pinaratangan si Arocena na dininig at dinesyonan ang mga kaso ng asawa nito na si Ferdinand na miyembro ng ng board of directors ng isang kooperatiba kung saan may kaso na nakabindi sa kanyang sala. Inakusahan din ni si Arocena ng mistreatment sa mga defendants at nagpunta sa ibang bansa noong March 2009 nang walang otoridad mula sa hukuman. Ayon sa Supreme Court, guilty ang babaeng judge ng mga paglabag sa rules of judicial conduct, pag-abuso sa kapangyarihan at gross ignorance of the law. Sinabi ng SC na ang tamang dapat ginawa ng judge ay nag-ihibit sa kaso ng kooperatiba para maiwasan ang negatibong persepsyon ng publiko. Samantala, pinag-utos din ng mga maestrado ng Supreme Court ang perpetual disqualification ni Arocena sa lahat ng posisyon ng pamahalaan. Pinagbulta rin ng SC ang hukom ng 30,000 pesos dahil sa mga paglabag sa rules of court at mga office rules and regulations. Para sa Eagle News, Moray C9125. Philippine Coast Guard, dinilis na ang buoy markers sa Taal Lake. Pero paalala sa mga residente, bawal pa rin bumalik sa Island Volcano. Detalye mo na kay Madeline Villar Moratilio. Tinatanggal na ng Philippine Coast Guard Task Force sa ala mga boya marker na inilagay sa paligid ng Taal Volcano Island. Ayon sa PCG, inaalis nila ang mga boya sa 7-kilometer radius danger zone ng isla matapos ibaba ng freebook sa alert level 2 aktibidad sa Bulgan. Pero pinilinaw ng Coast Guard na bawal pa rin ang mga residente na makapasok sa isla. Paalala ng PCG, ang sino mga residente, kagaya ng mga mangingisda na magpipilit makabalik sa Volcano Island, ay sisitahin at haharangin. Wala nang pumutok ang Bulkan Taal noong Enero 12, pinagbawalan na ang pagbalik sa isla dahil sa siyang delikado, lalo na deklarado na ito bilang permanent danger zone. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratilio, I'm 1 with 25. PNP Chief Archie Gamboa ay giniit na hindi nila pinoprotektahan ang 357 pulis na nasa drug watch list ng Pangulong Duterte. Detalye mo na kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Umalma si PNP Chief Police General Archie Gamboa sa pahayag ni Vice President Leni Robredo na pinoprotektahan ng PNP ang mga pulis na nasa drug watch list ni Pangulong Duterte. Ayon kay Gamboa, walang basihan ang pahayag na ito ng pangalawang Pangulo. Katunayan, inilabas daw nila ang 357 pulis upang makita ng publiko ang ginagawa nilang aksyon laban sa mga ito. Git ng General, kasalukuyan pang sumasa ilalim sa adjudication process ang mga pulis, kaya hindi muna nila inilabas ang pangalan ng mga ito. Kahapon, tinuligsan ni Robredo ang aniyay cover-up na ginagawa ng PNP sa 357 pulis na nasa narcolist at ang pagiging tikom ng bibig ni Gamboa sa pagkakasama dito ni Police Lieutenant Colonel Joey Espinido. Idinipensa rin ni Gamboa ang pagbibigay ng opsyon sa mga pulis na maghain ng kanilang early retirement para makakuha pa rin sila ng kanilang benepisyo. Pero hindi pa rin daw sila ligtas sa mga kasong kriminal oras na mapatunayan na sangkot talaga sila sa kalakaran ng iligal na droga. Sa 357 pulis, 43 na ang nag-awol, 15 ang naghain ng optional retirement, habang isa ang patay na. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am 1 with 25. At dahil may good news, kasama natin ngayon sa studio si Ginoong Jostal Dariaga, ang spokesperson ng Meralco.
Joe, magandang tanghali sa iyo. Ay, magandang tanghali kong at sa inyong mga tagapanood, isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Congratulations muna sa ERC at sa Meralco. Salamat po. Ito yung resulta ito ng mga petitions na ginawa, apila na ginawa ng iba't ibang consumer group at ng Meralco para dun sa CSP. Tawag natin doon? Competitive selection process. Competitive selection process para dun sa kontrata. Tama po. Nag-kick in na nung December 26 yung 1,200 megawatts na PSA, brownfield capacity. Excuse me. At ito ay nagbunsod ng pagbaba sa singil sa kuryente ng Pebrero. Historically, the past 5 years, pagdating ng Pebrero, sumisirit pataas yung rates. Pero ngayon, baliktad na nangyari, pababa yung halaga ng kuryente. Kaya January, February, pag pinagsuma mo, piso na yung reduction per kilowatt hour. Wow! So malaking factor talaga dito yung sinasabi naming yung PSA. Pagpasok nung bagong mga kontrata. Dahil yan, talagang mababa yung halaga. Plus other factors tulad nung pagbawas sa feed-in tariff na inaprobaan in-order ng ERC. Tapos hindi na wala nang karagdagang sa universal charge pagkakaintindi ko. Again, decision muli ng ERC. So, ang nakinabang basically dito sa lahat ng ito End user. End user. Yung mga consumer. Mga consumer. Ang gusto ko lang malaman, will it be reflected sa ibang power cooperative? Kasi yung feed-in tariff, national yon. Yes. Pero yung PSA, effort yun ng mga consumer group at ng kahilingan nga na pagbigyan yung ginagawang procedure na Meralco. Tama kong. Yung sa bagong supply agreements namin, sa amin lang yun. Meralco franchise lang yun. Pero yung fit-all, nationwide yun. Pati yung hindi na pagdagdag sa universal charge. Okay. Hanggang kailan ba yung bagong kontrata? Ilang taon ang validity nun, Joe? Well, kung di ako nagkakamali, I think that's 10 years, if I'm not mistaken. Wow! So, tuloy-tuloy na mababa yung halaga nun. Plus, of course, we would like to further lower our rates moving forward by going into additional CSPs in the future. Kasi ito, napatunayan naman talaga, nakakontribute siya sa mas mababang halaga ng kuryente. Makakatulong yan, Joe. Pagpasok ng summer, alam natin mataas yung demand. At least on our end, medyo covered kami. No? Ngayon, kung may mga planta na bibigay na hindi nakaschedule... Yung planta na kasama doon sa kontrata nyo? Yes. Okay. Pero itong new ones, we're basically covered by an additional one too. Okay. Dun sa mga existing namin, as long as wala naman bibitaw at saka wala rin bibitaw ng mga planta nagsosupply sa spot market, hopefully walang problema. Pero I think may pronouncement ng government that we should prepare for a challenged supply situation. I think no less than the ERC already also is warning that kasi nga luma na yung mga planta natin, karamihan. Tama po. Kaya nga kami, we're aggressively looking for contracts with suppliers, both in terms of yung brownfield, yung existing capacity, pati yung mga mag-build moving forward ng bagong mga planta. Kasi kailangan mo yan i-cover ang sarili mo over a long period of time. Ilan ba yung bagong plantang itinatayo ng subsidiary nyo? Yung sister company? Yung huli namin, but that's a partnership with another company which is EGCO. Merong capacity, kung hindi ako nagkakamali, na 450 megawatts, no? Ito yung San Buenaventura. Maihahabol ba yan before summer? Actually, nagpa-pump na yan. Okay. Yung ano yun, Joe? It's a clean coal technology. Super critical. Yung isa pang nasa pipeline, but of course will, I think, compete doon sa competitive selection process. Itong sa Atimonan 1 Energy. That's 1,200 megawatts. Ito na yung huli nung nakaraan. Yes, ito yung huli. Wala pa yan kontrata sa amin. Outside of Meralco, may mga nagtatayo pa ba ng mga bagong planta to address the shortage? Iyan ang hindi ako sigurado. Kasi kami ang tinitingnan namin ano yung requirements namin ngayon at yung
immediate future at yung contracts na kakailanganan namin down the road in terms of yung requirements namin moving forward. Okay, ang cost ng fuel kasi bumababa. Hindi naman actually bumababa, nagpa-fluctuate. Pero maganda rin yung reduction na makakatulong ba yun ang pag-reduce din ng cost natin by March? Yes, most definitely kung may pagbaba sa fuel, although meron niyang konting lag in terms of, kasi quarterly nire-reprice yan eh. But still, aabot yan doon sa summer months. Okay. So kahit pa paano makakatulong yan. Ang critical natin will be April and May. I think that has been... lagi namang critical talaga yan. That has been historically and already also explained by government na yun yung critical period. Okay. Itong papasok na taon. So, okay. Itong taon rather. Balik ulit tayo doon sa good news, John. Magkano? Kung 51, last month 49, pag i-add mo, piso. Ngayon, ang isa pang maganda dyan, this is the lowest in 2 years, no? Tapos at the same time, kung ikukumpara mo ito noong February of 2010, alam mo ba mas mababa pa rates natin ngayon kumpara 10 years ago? Okay. Despite despite the improvement despite ng economy, inflation, despite increased demand, despite all the other factors. paglaki ng populasyon. So ito yung mga PSAs na pinasok ng bagong management namin na talagang proved to be beneficial to consumers. At walang monopolyo. Di ba? Kasi yun ang issue natin doon sa PSA eh. Sinasabi nila na masyadong nagtitrigger lang ng monopolyo. Di ba? So ito ngayon, napapatunayan. Kasi maraming suppliers ito eh. Correct. I think yung sinasabi mo, medyo nagkaroon ng problema yung sinasabi mo siguro yung contracts namin sa gas plants. No? Naging issue kasi yan. Pinliwanag naman namin in the past, at the time it was probably needed. Pero itong mga pinasok kasi nung 2010, kung di ako nagkakamali moving forward, mababa na talaga ito. Mas mababa pa itong pinasok nung December of last year. Kaya nga nakatulong na ito ngayong buwan ng Pebrero. Nag-kick in na, no? Kasi at the end of the day, kahit na pass through sa amin ito, pero at the end of the day, it's really how it will benefit customers, no? Kung magiging beneficial sa mga consumer natin, then yun ang gagawin natin, no? Kasi at the end of the day, ang pinaglilingkuran naman natin ng sambayanan, yung mga customers natin, we'd like them to enjoy lower electricity rates. It's really our obligation. And we look at the least cost that we can really provide them. Okay, so yung minimum household consumption, magkano na ngayon? Magiging rate niya? Lagi mo, i-average mo ng 200 kilowatt hours is more or less yung ginagawa naming benchmark. No? So kung lagay mo na at 59 centavos, round off ko na at 60 centavos, you'll be saving around 120 pesos. Wow! A month, ha? So plus, the higher... Plus, isama mo yung last month, kung December ang batayan mo, piso per kilowatt hour, mga 200 pesos. So sa ano din yun? Kahit pa paano, malaking tulong. Ilang kilong bigas na yun, no? Anyway, Joe, ang sabi nga natin, dahil doon sa doon sa PSA na yun, tapos yung sa pagbaba ng feed-in tariff, 1 year bago mag-review, no? Sa feed-in tariff? Hindi ko lang check, Kong. Ang pagkakaalam ko, itong huli lang ang alam kong binabaan. It went down by 17 centavos if I'm not mistaken. Wala tayong nakikitang mga pagbabago. Pero yun na actually, yun na yung plateau, di ba? Ito yung pinasok na ngayong February. Ito yung reduction. At yun yung dapat talagang rate niya. Well, lumalabas yun yung decision eh. Siguro better sa ERC yun. Anyway, so Joe, hindi naman nangangahulugan dahil may pisong reduction yung pinagsamang January at February. Aabuso yung ating mga end users, ano ha? Magtipid pa rin kayo dahil papasok ang summer. Yan nga, maganda na bring up mo yan, Kong. Summer is just around the bend. It's around the corner. So, we just need to continue exercising energy efficiency. On the demand side management, kami ay naghahanda na rin in case magkaroon ng issue sa supply. Paghandaan ng lahat yung haharapin natin sa tag-init. Oo. Kaya nga, ngayon pa lang may panahon sila para maglinis ng
ng mga air, pamintain nyo na. Di ba? Pa-check up na kayo ng mga air conditioning unit nyo. Hindi lang air condition, refrigerator, at saka yung... Ang iba kasi, pagkabili, sinaksak, wala na maintenance eh. Wag ho. Just like any other machinery, maintenance is very, very, very important. I cannot underscore the importance of maintaining our appliances. Kahit anong kagamitan naman, basta may makina. Kailangan dapat nililinis. Tama po. Pinagpapahinga, nililinis, check up, nilalangasan. Hindi mo yan pwedeng sagarin na sagarin, gamit ka lang ng gamit nang hindi mo inaalagaan. Parang tao rin, kailangan din magpahinga, kailangan din i-maintain ang sarili, di ba? I guess yun yung pinaka-importante sa lahat. Pagkabili natin, tingnan natin yung manual, ano yung schedule of preventive maintenance, para preventive na rin yung problema. Yan, okay. Anyway, Joe, again, congratulations. Ha? Thank you very much. At maraming salamat dun sa effort ninyo na ma-reduce pa natin by getting new PSAs. Ano? Yeah. We're working closely with government to achieve that. Oo. And I hope, umaasa ho tayo na yung ibang mga power co-ops, tingnan din itong scheme na ito para mapababa din ang cost ng kuryente sa iba pang mga probinsya, ang ibang mga power cooperatives. Joe, again, maraming salamat. Thank you. Si Jostal Dariaga ng Meralco, inaasahan natin by March, magbabalik po siya sa atin for another good news. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po naman si Angelo Palmones. I'm 1 with 25. Susunod ang letters and music dito sa Net 25. At now and then, kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita.